Sa pong magandang araw mga ka DDS, mga ka Chica Babes. This time, panoorin po natin ang crush ng bayan na walang iba kundi si Congressman markuleta sa kanyang pagbusisi. Mga katanungan kung bakit napakataas ng power rate ng Miralco sa panahon pa ng pandemic. Pero kung hindi pa po kayo nag-subscribe, pindot na sa subscribe button at marami pa po tayong mapapanood na video na katulad po nito. Ang susunod po natin na magtatanong, ang ating pong Deputy Speaker Dante Marcoleta. Maraming salamat po, Mr. Chair. Ang pinag-uusapan po natin kasi ay napaka-importante, hindi lamang sa sirkumstansya ng COVID-19. Uh, ang COVID-19 po kasi parang circumstantial lang po yung nangyari. Hindi man natin inasahan to. Pero sa kanyang kabuuan kasi, uh, ang hindi natin masyadong na-address. Pangunahin po kasi na na bigyan natin ng kalunasan yung mataas na singil po ng kuryente. Katulad po ng nabanggit kanina, ang mga ang ginamit po ay yung epiralo natin. Kung hindi po ako nagkakamali, ito ay sinabatas natin, 1991 pa po. Ibig sabihin, halos magdadalawang dalawampung taon na po ang nakararaan. Pero yung objective, yung pong inaasahan ng taong bayan para sa isang murang kuryente, hindi pa po natutupad. Masyado pong matagal ng panahon na yon parang kung tutuusin, yung batas na ginawa ng Kongreso, dalawampung taon na nakararaan, parang hindi umabot doon sa inaasahan ng taong bayan. Kanina po itinanong uh, ni Kongresman Barsaga kung meron ng pagkakataon na bumaba. Ang sabi po ng Amiral ko, wala pa po sa ka talaga namang mataas ang singil ng kuryente. Sa mga tagamiral ko po, Mr. Chair, alam naman po ninyo na kayo ay binigyan din ng prangkisa ng Kongreso noong 2003. Tama po ba yun? Uh, yes, Mr. Chairman. Parang ABS-CBN din po eh. Prangkisa ninyo is for 25 years also. Sa makatwid niyo, Mr. Chair, ito po ay mag-expire sa 2028 kung hindi po ako nagkakamali. Tama po ba yun? Uh, yes, Mr. Chairman. Nabanggit po kasi kanina, yung tungkol dun sa pagsusupply natin ng kuryente, ha? ang alam ko po, po ito ay nasa Section 4. Tingnan po ninyo yung prangkisa ninyo. Ang sabi po dito sa Section 4 ng inyong prangkisa, Republic Act 9209, the grantee shall supply electricity to its captive market in the least cost manner yung captive market po ng Meralco ito po yung halos buong Luzon uh, tama po pareon something like 75% of the market in this area uh, around around 70 po uh, yes sir talagang malaki po yung merkado ninyo kung tutuusin sa mga ibang mga distributors na kagaya ng Meralco tama po uh, yes yes uh, Mr. chairman yun pong pag sinabi natin na you will supply o magdulot kayo ng electric supply o electricity sa inyong captive market in the least cost possible manner, kailangan meron po tayong referensya. Hindi po natin pwedeng sabihin na ito na yung pinaka ng cost natin until and unless we are able to compare with something else. Di ba? For example, kung ikumpara po natin sa Singapore o kaya sa Thailand, mga bansang karatig ng ating bansa. Masasabi po ba natin na yung pagdudulot natin ng kuryente sa ating mga consumers is done in the least cost manner? Uh, opo, uh, Mr. Chairman. Uh, uh, nice lang po namin banggitin din po, Mr. Chairman, na yung uh, uh, pagsingil po ng kuryente sa iba-ibang bansa po, iba-ibang jurisdiction, Uh, hindi po pare-pareho po, um, Mr. Chairman. Uh, kapareho po sa Thailand. Ang Thailand po ay may subsidy po uh, na binibigay sa kanilang mga consumer. Ang Singapore po ay kapareho po natin. No? Uh, open market po at uh, wala pong government subsidy na binibigay po ang uh, pamahalaan. Uh, kaya po pag uh, kinukumpara po natin ang presyo po ng ating uh, kuryente, uh, marapat lang po siguro na parang apple to apple po ang comparison or i consider din po natin yung mga subsidia na binibigay po ng mga iba-ibang jurisdiction po uh, sa kanilang consumer Mr. Chairman Naintindihan po natin yon Wala po bang ibang bansa na karatig ng ating bansa na hindi subsidized? para doon natin ikumpara kung yung naibibigay natin kuryente was is being done in the least cost possible manner Ang Singapore po at saka ang Japan po are two uh, dalawa pong bansa na wala pong na binibigay po ng pamahalaan nila pero mas mataas po yung kuryente natin sa Singapore at saka sa Japan, hindi po ba? Uh, hindi naman po, uh, Mr. Chairman. Uh, sa katunayan po, uh, ang kuryente po natin ay mas mura po sa Singapore at sa Japan po. Hindi po ganun ang uh, nakikita namin. Ang totoo po niyan, sa Southeast Asia o maski sa Asia, lumilito po kung susumahin ang mga factors considered sa pagdedeliver po ng uh, kuryente sa mga households mas mataas po yung sa atin. Pasensya na po kayo kung iba yung pinagkukunan namin kesa sa inyong mga estimates sapagkat meron din kaming pag-aaral na hindi ganun ang nangyayari. Uh, ito po kasing section 4 na ito na pinag-uusapan natin ay kakambal ng batas na ginawa natin nung 1992 ito po yung epira na kung sinasabi sinasabi po roon section 1. Paragraph B. Sabi po niya rito, to ensure the quality, reliability, security, and affordability of the supply of electric power. So, maski balibalik ta tarin po natin, hindi po tayo lalayo dun sa objective o dun sa layunin ng batas. Kaya po natin ginawa ito sapagkat nilalayo natin na mapagbigyan natin ng murang kuryente ng ating mga consumers. Ang katunayan po, napakalaking reforma ang nangyari. Kaya ang tabag nga po nung Epira, electric reform ito. Eh. Inunbundle natin yung generation, inalis natin sa transmission, at nagkaroon ng distribution. Hindi kagaya ng nauna, na magkasanib yung tatlong uh, aspeto na yon ang pagproduce ng kuryente hanggang sa tumaloy sa mga bahay ng ating mga kababayan, ang layunin talaga ay maibaba ang kuryente. Sa so, mga katuwid, Mr. Chair, nagiging palaisipan po bakit naman na uh, umabot na tayo sa halos dalawampung taon eh pala sa pala isipan pa rin kung paano natin talaga matutunton yung layunin na yun ang batas in the least possible cost or in the least cost manner at sabi rito affordability Ang ibig lang sabihin nito Ibigay talaga natin dun sa makakaya ng ating mga mamaya. Hindi po kasi nangyayari ito. Eh. Uh, pangalawa po, kung uh, pagbigyan uh, natin ng aspeto ng uh, regulation, halimbawa, yung uh, Energy Regulatory Commission. Sa batas po kasi, ma'am, dalawa po kayo ng DOJ ang bali gumagabay para tuparin yung layunin ng batas na ito yung uh, DOE, Department of uh, Energy, nang sabi kanya kanina, sana matanong po natin mamaya, may sinasabi po kasi silang competitive selection process. Kasi po pag sinabi natin competitive, talagang mayroong naglalaban-laban. Ang layunin po noon uh, para mas lalong maginhawaan yung consumers. Kasi po kung maraming participate maraming uh, magja-generate po ng kuryente, Uh, magiging uh, resulta niyan mapababa natin yung binagkuhura ng kuryente pero parang parang baligtad po eh, 'di ba para sa tingin ko hindi siya competitive selection process eh. parang parang punitive selection process kasi patuloy pong napaparusahan yung mga consumers eh. bakit hindi po natin magawa na ibaba ito yun naman kasi ang layunin ng batas eh bakit pa tayo gumawa ng batas kung wala rin naman palang pagbabago? Tama po ba yun? Ha? Hindi po po yung premise. Eh. parang, kaya po natin ginawa ito. Ang pinakalayo ni eh, nakalagay naman po sa objective ng batas. Eh. Reliable uh, and affordable energy to our people. Katulad po nung binabanggit dito sa batas na ito, meron siyang sinasabi na para sa ganun nga ay maibaba natin ang kuryente. Ngayon silang tinatawag na retail competition and open access. Ito yung ARCOA. Kususuriin po natin ang batas na ito, Mr. Chair. At mula doon sa sinabi niyang panahon na dapat ito ay ito pa Sampung taon na tayong late. Huling-huling na tayo. <laughs> ito lang hindi natin kayang Uh, itaguyod eh. Dito, nagsisikip ang dibdib ng marami nating mga kababayan. At kami, gusto rin namin siyempre tulungan nating lahat. Hindi lamang kayo, kung hindi lalong-lalo na yung mga taong bayan na nangyari lamang po kaya sumakit lalo yung kanilang kalooban dahil nga sa COVID na nangyari. Kung baga, Mr. Chair, parang na-dramatize lalo. Eh sino naman po yung hindi mabibigla ang sabi po ninyo noong nagkaroon ng COVID, sapagkat nagkaroon nga ng limitasyon ang mobility ng mga tao. Physical distancing, quarantine, lahat ng ito. At uh, narinig ko, nangako naman po kayo na taga-Miral ko na hindi muna kami maniningil kasi po medyo mahirap po yung kalagayan ng bansa natin na naisip ko naman talagang tama naman yun at uh, sa puso na may nagpapasalamat kami na ganun nga yung nangyari. Pero sana wala sanang nangyaring parang magic do sa pagitan ng pandemic na yun kasi mula sa ERC, halimbawa po ma'am, walang lalabas, walang makalabas. Sa palagay ko po, parang skeletal force na lang ang uh, niyo nyo sa mga opisina ninyo naiintindihan naman namin yun. Ayaw nating makapagkasakit. Medyo mapinsala po yung virus na ito. Pero, nang agam-agam namin, nagampanan na naman kaya ninyo yung tungkulin sa kabila ng sirkumstansya ng COVID. Kasi yung iba, nagtatrabaho mula sa bahay. Meron na lang kayong mga specific assignments na binigay. So, paano kaya yung mga planta. Sino kaya yung tumingin sa mga planta na nagpo-produce ng kuryente? ano po kaya yung mga meter, uh, ano pong tawag doon, yung nagbabasa ng mga metro? Ako po sa loob ng tatlong buwan na nasa bahay ako sapagat hindi ako makalabas. Palagi ko po nakikita yung poste nung pinagkukunan namin ng kuryente. Kasi nandun yung mangga. Araw-araw po nandun ako eh. Wala po akong nakitang isa man na tumingin sa metro namin eh. Ang ibig ko sabihin, sa panahong tayo ay nandun sa kalagayang ganun, paano naman ginawa ng regulator ang kanyang tungkulin para na-assure naman ng mga mamayan na lahat ng nangyari, hindi natin pinagsususpecha ng Miralco. Sinasabi lang po natin, paano natin nakita o na-determine na lahat ng ginawa ng Miralco halimbawa ay tama. Kasi walang nakakalabas. Ang, ang, ang aming tingin dito, parang meron kayong predictive algorithm na ginawa na kahit walang taong pumunta roon, pagkakaalam ko, in-abereast ninyo yung tatlong buwan, pagkatapos presto meron na kagad uh, parang bill. Ano po yung ginawa ninyo, uh, ma'am, sa ERC para kahit papano, The minimum guarantee expected of you by our people was in place such that Miralco was able to do all this business in compliance with existing regulations and protective of the people's interest. Mr. Chair, Your Honors. Uh, magmula po ng ang ating gobyerno ay magpatupad ng ibat-ibang uri ng community quarantine, ang Energy Regulatory Commission naman po ay nag uh, nagantabay at nagmonitor ng sitwasyon ng ating mga kababayan, kaya nga po ang atin pong komisyon ay nakapaglibas ng halos limang advisories tungkol po sa kung paano dapat singilin at paano dapat mabigyan ng bill ang ating mga kababayan. Sa mga advisory na po ito, nakalagay na po doon ng guidance kung paano ang gagawin ng ating mga distribution utility at para po ma-verify kung ang mga distribution utility ay sumunod dun sa mga advisory, meron po tayong mga inilagay na reportorial requirements para isabit po nila ang mga dokumento na maaari naming pagberipyakahan kung sila ay nakatugon o sumunod doon sa mga advisories po namin. Um, sa Salamat ilang Salamat, Salamat po. Pero hindi ba highly unusual na pagkatapos niyo magpalabas ng mga advisories, kayo na rin po ang nagsabi kanina, halos 50,000 yata yung nag-report sa inyo ng mga complaints. Ito po ba ay Pangkaraniwan o hindi pangkaraniwan? Uh, Mr. Chair, Your Honor, ito po ay hindi pangkaraniwan at kung maaari Tama ko rin... Po. Yan po yung gusto naming puntuhan doon. Duman tayo sa isang COVID na, na circumstansya na unang-una -una, hindi naman natin inakala na ganun pala kalaki ang perwisyo na idudulot sa ating bansa. Kahit sino po, kahit ang Meralco, hindi po niya gusto yon. Wala pong may gusto noon kahit sino sa atin. Ito yung tinatanong namin sa gano'ng mga pagkakataon, gaano ang kahandaan po ng mga regulators natin? Ayun nga po, nakapaggawa kayo ng advisory, pero katakot-takot na complaint po yung dumating sa inyo. Ang ibig sabihin po noon, uh, hindi tayo ganap na nakahanda. Tama po. Dahil ito nga po ay kauna-unahang pagkakataon na ito Tama ay po. nangyari. So uh, hindi po tayo hindi tayo nakahanda at hindi natin uh, napaghanda ang mabuti yung sirkomstansya at kung paano yung mga nire-regulate nating distributors ay magre-react dito sa nangyaring pandemya. Hindi tayo nakahanda, ma'am. Tama um, po. Hindi tayo ganap na nakahanda o hindi natin ganap na napaghandaan opo pero okay. tayo po naman ay gumawa ng mga responses para timely po matugunan din natin ang mga pangailangan ng consumer kami na po ang bahala na magdesisyon doon kung naging timely at kung naging ganap ang inyong uh, pagdadala ng uh, tungkulin ano po yung karaniwang complaint na na-receive niyo sa ating mga kababayan um yun nga pong pagtaas ng kanilang uh, singil doon ng sa kuryente. mga kuryente kusang tama po yung ako po, nung kami po ay dinidinig namin ng ABS-CBN, siguro papunta pa lang po kami sa gitna ng pagdinig. Kasi bahalos labing dalawang pagdinig yun. Nasa, siguro nasa apat o limang pagdinig pa lang. Katakot-takot na po yung mga text messages na sana po daw ay isangkot na namin ng Miral ko. Sabi namin, hindi po po yon, yun sapagkat isa-isa lang po mahina ang kalaban. Sa makatwid, Talaga pong naligalig ang ating mga mamamayan kasi dumoble po ang uh, kung paano yung sinisingil na pangkaran pangkaranay biglang dumoble uh, sa sa akin po hindi naman po ako hindi naman po ako scientist hindi po ako matematesian hindi po ako hindi po kagaya ni Congressman uh, Mike Mike Defensor eh siya po ay hindi lang congressman ito siya po ay rocket scientist po yan eh Nung mag-COVID po tayo, ma'am, bumagsak po ang presyo ng, ano eh, ng langis. Eh. Parang batong initsya mo sa langit, bumagsak na lang sa, lupa. Ganun po kabilis ang pagbagsak nun. Eh. Pagkatapos, because of the uncertainty, pangkaraniman po sa tao, they will hold on to their little money. Gano'ng mang konti o gano'ng karami yun, tinitingnan kung ano ba talagang mangyayari sa buhay natin wala pong nagsibili ng mga kasangkapan, mga appliances na gagamitin para dumami yung kanilang konsumo. Kung halimbawa man, nagtipon-tipon po sila doon, hindi naman ganun na uh, karaniwan po pagka summer, uh, uh, Mr. Meralco, kayo pong na Ang karaniwan na po, 10 to 15 percent po yung parang spike niya lang. Hindi naman po yung doubling ganun eh. Naligalig po talaga ang mga tao. Saan natin kinuha yung bigla na gano'n na uh, hanggang sa napagdiskitahan na nga po nila, tinitingnan nila yung resibo. Uh, sa dami po ng mga nag-text sa akin, pati po yung systems loss, eh, tinatanong niya sa akin, pwede po ba niyong itanong eh, sa viral ko, Papa, bakit naman po itong systems loss? Eh? Naintindihan po nila yun eh. Nakalagay po kasi doon kung merong pilferage, salimbawa, merong uh, nakapagnako ng kuryente, Tinatanong po nila, ano po ang dahilan bakit kami pa yung magsasakripisyo na babalikat doon sa halimbawa may nagnakaw ng kuryente. Napakahirap po kasing pangatwiranan talaga ito eh. Ang power distribution po kasi, alam naman natin ito, negosyo po ito eh. Lahat po ng negosyo, mayroong tinatawag na negative externalities sabi nga natin, calculated element of risks. Wala naman pong negosyo na siguruhan palagi. Maski nga po yung insurance company, hindi wala po rin siguro doon. Bakit po Bakit pati yung systems loss ay eh, lang pong balikatin ng, ng mamamayan? E yung pong halimbawa, ah, ibang mga industries, huwag na yung kuryente. Kunyari, isa pong maliit na groceria, ng groceries. Kinain ng daga yung mga nila. Maring may nagdakaw din, may nang umit, nasunugan kaya. Meron talagang mga nasisira, wastage. Pero hindi nila tinataas. Pag tinaas po kasi nila, pupunta si Congressman Datul sa ibang tindahan. Maaaring dumakatipid siya. Ang pinaka-problema po namin, wala namang kaming kukunang ibang kuryente. Kayo lang ang magbibigay. Kaya parang yung tao, wala siyang susulingan. Wala siyang choice. Di po ba? Punta ka sa palengke, marami pong nagtitinda ng kung ano-ano. No? Hindi niya basta itataas yung presyo niya dahil sa pwede kang bumili sa kabilang tindahan. Yun ang competition. May kling summary lang po bago tayo magtapos. Pinaalala ni Congressman Marcoleta sa Miralco ng pangkisa na pinagkalob sa kanila ay maring maribok kung hindi sila mag a o tatalima sa mga pulisiyang nakapaloob dito. Tulad ng affordable power rate, lalong-lalo lalo na po sa mga marginalized sector ng ating lipunan, yung pong mga mahihirap. Sabi pa ni Congressman Marculeta na mas mahal ang kuryente sa Pilipinas kumpara sa mga mauunlad na bansa tulad ng Japan at Singapore na walang subsidiya ng gobyerno. Ang ipira na isinabata sa Kongreso 20 years ago na ang layunin ay magkaroon ng murang kuryente pero sad to say, hindi po nangyari sa inaasahan ni Juan de la Cruz. Sige po mga ka hanggang dito na lang. If you like my video, please don't forget to like, share, comments, and even subscribe kung di pa po kayo nag-subscribe. Dahil marami pa po tayong mga trending na pag-uusapan o mga trending na videos tulad nito na aking ipapakita. Ang masasabi ko lang, your opinion matters. Saludo po ako sa inyong lahat mga ka-DDS. Maraming salamat at isang magandang araw sa inyong lahat.